Alrighty mga kaunggoy, welcome to the heist, blah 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 mga kaunggoy. This is it mga kaunggoy, after 3 million years, after 3 million years of setup, ilang beses na kami namatay sa setup. Million years. Kung alam nyo lang mga kaunggoy yung pinaghirapan namin na sa 3 million setup. years of ghosting. Ito. Bibili na kayo ng mga armor and bullets nyo, mga homie. Oh, this is bad. This is very bad. I shouldn't be here. See, I should be with Trevor or at the airport. Now, someone, I'm not saying who, well, anyway, it's not my place to question leadership decisions. But someone may have told the Vagos and the Ballas and the frat boys and the Lost and the O'Neills, told them all where their stuff is. If you want to get paid, I'd get over there. Quick! Now I got to... Don't let him kill him. Oy, tagta 25 tayo. So paano yung gagawin? Tagta 25 tayo, tagta 25. Paano tigda 25? Lookout kayo, lookout north. Banana man. Nakikita mo yung suot ko, banana man. Yung suot ko pala, wait lang. Iba-ibang kulay dapat, iba-ibang kulay. Hey, it's banana man. Okay. Where's my car? Uy, dalawang bumblebee oh. Dalawang bumblebee. Kanina tong isang bumblebee. Akin yan. Nice one. Ano gagawin dito? Parang mag-ano ka lang? Protektahan si Trevor. I-hold mo lang yung mga kalaban. Mga kaunggoy, medyo kinakabahan ako. Hindi ba magsa-start hanggat may ano kayo, may mask? Hindi. Ay, mag-i-start. Hindi ako mag-get in position, sorry na siya. Ayos ang Chris. Nadapa ka pa. Naku, walang mask, umay. Okay lang yan, wala ka namang virus, di ba? People, you're not just fighting for me. You're not just fighting for TP Industries. You're fighting for the little people, the dreamers, and the scammers. All the Paano nga mag-take cover? Nakalimutan ko. Q. okay, the real people. Ayaw nga, no? Nag-ano na akong proximity mine. Wala, lagot. I knew you were a good crew. Uy, namatay ako. What the hell? Nag-proximity mine. Namatay. Sumabog yung... Sarili mong mind, nasabog ka? Oo, sasabugan ako. Outsu. Amin. Tear gas na, tear gas. Let's do this. Sino namatay? Trizama. Ano namatay? Tumatakbo ako eh. Paano ka namatay? Cover lang, huwag kayo tatakbo. Natapos yun na ba tong heist dati? Hindi pa. Hindi pa. Aso ngayon lang to? Oo. Yes. Pareho lang pala tayo. Naisip niyo ba mga kaunggoy kung ano amoy ng kanal dyan sa GTA? Ang klasig. Ano kaya amoy ng ano dun? Yung kanal? Nice. Ay, ang intense ng labanan, ah. Ito mga pulis. Uy, kanino galing yun? Uy, lumilipad oh. This Raid launcher. okay. We got an opening. Let's go. Get in a vehicle? Product's been loaded into the van. I need 2 drivers and 2. Ako mag-drive dito kay kay Trevor. Wait for me. Wait for me, bro. Oh, Hey man! Hey man! Hey man! Come on man! Dalihan nyo, kasama ko si Trevor. May mga pau-pau. Oh no, the popo man! Choppers up there. Looks like hired guns. Think about anything else.
Ay ano, Merryweather pala yan. Private army ah. Merryweather yan. Sipin nyo si Shepard yan. Shepherd? Di ba to FIP? Meriwether yan, Meriwether. Blow that thing up, please. Mabas Shepard. Teka, ba't nakalagay get in a van? Oh shit. Paano ko? Mali. Yun, naiwan yung isa, naiwan Parang yung isa. mali yung ginawa Ayun, natin. isang van. Naiwan yung isang van, naiwan yung isang van. Dito lang kami. Diretso mo yung ako punta. Si Rika na lang magdadrive. Dito, ayan. Nag-overtake na ako. Mabalas yan. Bagal eh. Balas green. Kaya nga eh. Dito nga, kawawa nga so dito yung si Johnny. Sarap, sarap, Pinatay sarap, na ni sarap. Trevor. Harap, yan. Kawawa nga si dito si Johnny, no? Pinatay lang ni Trevor. Ay ni Trevor. Labas utak. Eh, bida pa naman yun sa ano? GTA 4. Trevor. Pagdating dito, walang kwenta na yung karakter niya eh. Pinatay lang ni Trevor. Ayaw bumaril ni Trevor. Men, bumaril ka, men. Oh God. Oh shoot. Nalaglag ako. Patay. Atin view. Ayaw bumaril ni Shit. Trevor. Ayaw bumaril ni Trevor. Bro, you did. Punti sa harap ko. I'll take the lead, bro. Green. Sa harap. Boom! Wait lang. Okay, go. Kaya yan. Take out the boss. Busin natin. Overtake. Uy! Dito, tatlo sila. Goods. Uy! Nagkasama ko yan. Boom! Pak! Red, enemy at 6 o'clock. Ito na, take the ball sa Very nice. Uy, okay ka lang? Ito yung baril ko. Wala. Teka, thumbnail ako kay Idol. Shit. Uy, Nice one. Odik! Buti na tapos. We are on our way. Thank you. Thank you. Great work. Really great. Well, here is what I promised you. A little advance from my earnings. You gotta speculate to accumulate. Dalawa Very niya pa yung nice. May drugs yan eh. Ay, may? Mutik na, bro. Short take. Actual take natin, magkano? 100k lang. Uy! 200! Damn! 200k each. Yun oh. Wow, double. Nice. Alrighty. First time lang natin lahat, di ba? Ano meron? Inuntog na yung... Kasama pa rin niya yung action figure. Pacific standards. Uy, gago talaga to. Uy, ano, meron pang isang heist. After ng Series A funding. Ano? Ano yung next heist na yun? $1,250,000 yung ano. That's what you get, bitch. Damn, son. Tignan ko nga. Biglaan pumapatay to si Kirisame.
At dahil mga kaunggoy, natapos na namin yung heist, dadaan muna ako dito. Hindi. 24/7. Enter lang yun. Family vacation. At yung Diamond Casino, tatlo siya. Ayun, pwede ko na i-outro. Nakakuha na ako. Ay, si Raulo ka talaga, Kirisama. And that's the bottom line because Manong Jireh said so. Like, comment, share, subscribe. Shout out sa comment of the day. Very good.